Miss Ina, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Sa gabi ba na naging mahina ako? O sa gabi na natuklasan ko na hindi pala palaging kaya ng utak na pigilan ng katawan? Ako nga pala si Precious at ito ang aking kwento. Si Nico, ang pinsan ko. Pero sa gabing yon, hindi ko siya nakita bilang kamag-anak. Nakita ko siya bilang isang lalaki. Isang lalaking pinagnasaan ko nang hindi ko sinasadya. Hanggang sa hindi ko na napigilan. Family reunion noon. Maingay, may lasingan at tawanan. Pero sa isang sulok, nagkatitigan kaming dalawa. Nagbibiroan na may kakaibang tensyon sa ilalim. Hindi na ito yung dating biruan na parang magkapatid. Parang may lihim kaming laro na kami lang ang nakakaalam. Tinitigan niya ako. Hindi ako makatingin ng diretsyo. Pero ramdam kong binabasa niya ako mula ulo hanggang paa. Napansin kong sumasagi ang siko niya sa dibdib ko. Hindi ko rin alam kung aksidente ba yon o sinadya. Pero nagiinit ang balat ko sa dampi na yon. Sinundan niya ako sa kusina. "Nahihilo ka ba?" tanong niya habang nakatayo sa likod ko. Sobrang lapit. Ramdam ko ang hininga niya sa batok ko, Miss Ina. Hindi ko siya sinagot. Naramdaman ko na lang ang kamay niya sa balakang ko. Marahan ito at hindi mapangahas. "Nico?" Mahina akong sabi. "Kung ayaw mo, sabihin mo." Bulong niya sa tenga ko habang dinidilaan ng dulo ng dila niya ang earlobe ko. Napapikit ako, naghihintay. Alam kong mali pero wala akong binigkas na pagtutol. Dinala niya ako sa banyo ng guest room. Madilim, tahimik, amoy sabon at tiles. Nilak niya ang pinto. Agad niyang sinakop ang labi ko. Mainit, marahas, parang ilang taon niya tong pinangarap. Nagsanib ang mga laway namin. Halo-halo ang kaba, takot at matinding pagnanasa. Ang kamay niya gumapang sa dibdib ko. Nilamas ng marahan pero may diin. Napasinghap ako. Hinubad niya ang blouse ko kasunod ang bra. Ramdam ko ang malamig na tiles sa likod ko. Habang ang bibig naman niya ay nilalaro ang dibdib ko. "Nico," bulong ko habang hinihila ko ang buhok niya. Pilit pinipigilan ng mga ungol na baka marinig sa labas. Binaba niya ang kamay niya sa ilalim ng palda ko. Manipis lamang ang suot ko noon. Naramdaman niya agad ang init at basa sa pagitan ng mga hita ko. Hinubad niya ang pang-ibaba ko. Lumuhod siya sa harap ko. Inilapat ang dila niya sa gitna ng pagkakababae ko. Sinungkit ng dila ang pinaka-sensitive na bahagi nito. Napaar ko tuloy ang likod ko. Pilit iniipit ang bibig ko para walang makalabas na ingay. Ito ang sarap na bawal. Tumayo ito, inilabas ang galit na galit niyang pagkalalaki. Tinignan ko yon at napakagatlabi ako. "Gusto mo ba talaga?" tanong niya ulit. Hinuhuli ang mga mata ko. Wala akong sinabing kahit na ano. Hinila ko ito at ako na ang nag-guide sa kanya papasok sa loob ko. Masikip ito. Bawat ulos niya ay parang naaalala na mali ito. Pero ang sarap, nakakahilo at nakaka-addict. Naramdaman ko ang dulo niya sa pinakaloob ko. Bumubundol ito sa kasulok-sulukan ko. Binuhat niya ako, sinandal sa pader. Tuloy ang pagbayo nito. Marahas, mapusok at parang hayok na hayok. Ilang minuto lang, sumabog ako. Napayakap ako sa kanya ng mahigpit, nanginginig, nangingisay, at nanginginig sa kasalanang gustong-gusto ko. Ilang ulos pa, sumabog rin siya. Mainit, malapot, at puno ng kabaliwan.
Nang matapos, pareho kaming hingal na hingal. Wala kaming sinabi. Inayos namin ang sarili namin at lumabas na parang walang nangyari. Pero sa bawat family event mula noon, bawat tingin namin sa isa't isa ay naglalagablab ang alaala. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano ko mapapalaya ang sarili ko sa kasalanang gusto kong maulit. Akala ko ay kaya kong kalimutan, Miss Ina, dahil isang gabi lang naman yon. Isang bawal na sandaling nilamon kami ng init at lihim na pagnanasa. Pero pagkatapos ng gabing yon, hindi na ako mapakali. Bawat text sa family group chat mula kay Nico, parang may laman na ngayon. Bawat simpleng, "Kamusta ka na?" ay tila humihila sa akin pabalik sa gabi na dapat ko nang ibaon sa limot. Pero paano mo ililibing ang kasalanan kung sa bawat pagtulog mo, ramdam mo pa rin sa balat mo ang haplos na hindi dapat nangyari. Sa bawat pagpikit ng mata mo, naririnig mo pa rin ang mga tinig na sinusubukan mong pigilin. Lumipas nga ang mga ilang linggo, tahimik, normal ang lahat sa mata ng iba. Pero sa loob ko, gulong-gulo na ako. Hanggang isang gabi, nag-message ito. "Kailangan nating mag-usap." Sumang-ayon ako. Ewan ko kung dahil gusto kong linisin ang konsensya ko o dahil parte pa rin sa akin ang gustong maramdaman ulit yung bawal. Nagkita kami sa isang motel. Nakakatawa, di ba? Nandito ako, nakaupo sa kama, pinipigilang manginig ang mga kamay. Habang iniisip kung paano ako napunta rito. Pumasok ito, tahimik, at tumabi sa akin. "Pinagsisisihan mo ba?" Tanong niya. Hindi ako sumagot. Hinila ko lang ang kumot sa kama, pinipigilan ng luha. "Nico, mali to. Hindi na to dapat na maulit." Huminga siya ng malalim. "Pero gusto mo pa rin, di ba?" Tumingin ako sa kanya. Ang mga mata niya puno ng pagnanasa at lungkot. "Oo." Bulong ko. Mahina at basag. "Pero hindi na pwede." "Pinsan lang tayo sa papel." Pilit niyang rason. "Hindi sapat yun para gawing tama yung mali, Nico." Sagot ko, kahit ako mismo ay hindi kumbinsido. Lumapit siya, hinalikan niya ako ng marahan. Parang nagtatanong kung papayagan ko pa ulit. Pero hindi ko na kinaya. Yumakap ako sa kanya at humihikbi. "Patawarin mo ko." Bulong ko. Pero sa halip na sagot, ang kamay niya ay bumaba na naman sa hita ko, Miss Ina. Umaakyat sa pagitan ng mga hita ko. At bago ko pa mapigilan ng sarili ko, bumigay akong muli. Nilamon na naman kami ng init. Kahit umiiyak ako sa kalagitnaan. Hindi ko alam kung sa sarap o dahil ba sa konsensya. Pagkatapos, nakahiga kami pareho at tahimik lang. "Nico, baka mabuntis ako." Bulong ko. Halos hindi ko maisatinig. Napakurap ito at natigilan. "Hindi ko sinugurado yung sabi ko, habang nanginginig ang mga daliri ko. At ngayon, huli na para magsisi. Tumahimik lang siya at pareho kaming nagpakawala ng buntong hininga na punong-puno ng takot. At doon nagsimula ang totoong komplikasyon. Isang lihim na hindi lang katawan ng sangkot, kundi buhay na pwedeng mabuo mula sa kasalanang bawal naming pinili. 2 linggo, Miss Ina. 2 linggo na akong hindi dinadatnan. Araw-araw, parang bangungot. Sa bawat paggising ko, hinahaplos ko ang tiyan ko at nagdarasal na sana ay nagkakamali lamang ako. Pero habang tumatagal, lalong lumilinaw. Isang gabi, hindi ko na kinaya. Nagpunta ako sa pharmacy. Nanginginig ang mga kamay at bumili ako ng pregnancy test.
2 beses ko pa ngang sinubukang sabihin sa sarili ko na baka delayed lang, baka stress lang. Pero nang lumitaw ang 2 pulang guhit, parang gumuho ang mundo ko. Tumulo ang luha ko sa banyo, Miss Ina. Hindi ko na alam kung anong mas nangingibabaw. Takot, hiya, o galit sa sarili ko. Pinilit kong hindi siya kontakin pero hindi ko kinaya. Nico, kailangan mo na talagang malaman. Nagkita kaming muli, Miss Ina, sa parking lot ng isang mall sa loob ng kotse nito. Nang sabihin ko, parang namutla siya. Tumitig lang siya sa akin. Matagal, parang hindi makapaniwala. Buntis ka? Bulong niya. Halos hindi makalabas ang boses. Tumango ako at umiiyak. Baka hindi naman ako. Ikaw, alam kong ikaw. Humawak siya sa manibela. Napapikit siya ng mahigpit. Shit. Pareho kaming tahimik. Ang bigat. Parang sinasakal kami ng espasyo na kami mismo ang pinili. Anong balak mo? Tanong niya ng mahina lang. Hindi ko alam. Sagot ko. Ayokong itago pero paano? Paano ko sasabihin sa kanila? Paano ko haharapin si mama, si tito, si tita? Hawak niya ang kamay ko pero hindi yon sapat para mapawi ang lamig na dumadaloy sa buong katawan ko. Nico, may anak tayo. Anak natin na bawal. Tumulo ang luha sa pisngi ko. Humagulgol ako. Parang gusto kong mawala na parang bula. Pero may mas malala pa akong natuklasan. Kinausap ako ng nanay ko. Ilang araw matapos kong malaman ang pagbubuntis ko. May dala siyang litrato. May hawak na lumang sulat na aksidenteng nahanap niya. Nak, mahinang boses ni Mama. Hindi mo pinsan si Nico. Nanlaki ang mga mata ko. Totoong anak siya ng tatay mo sa ibang babae. Tumigil ang mundo ko at wala akong nasabi. Hindi ko alam kung ano ang mas nakakabaliw. Ang nagbunga ng kasalanan naming dalawa o ang katotohanang anak siya ng lalaking nagkanuluran sa pamilya ko. Mas lalong sumikip ang dibdib ko, Miss Ina. Ang akala kong bawal na kasalanan, mas malalim pa pala. At ngayon, may anak na kaming pinagbubuntis ko. Bunga ng isang lihim na magdudurog sa amin kapag lumabas sa mundo. Lumipas ang mga linggo, lumalaki ang tiyan ko. Pero kasabay nun, lumulubog ako sa takot. Hindi na ako makatingin ng diretso sa salamin. Ang bawat sulyap ko sa sarili ko ay parang alaala na ang lahat ay kasalanan. Ang init, ang pagnanasa, ang kahinaan, at ang bunga nito na ngayon ay hindi ko maitatanggi. Hanggang dumating ang araw na hindi na ako makapagtago. Birthday ni Mama. Kumpleto ang pamilya. Si Tito, si Tita, si Nico. Lahat nandun. Tila pinipiga ang puso ko habang nakaupo ako sa mesa. Nakakapit sa gilid ng upuan. Tila ng panginginig ng katawan ko. Ramdam ko ang mga mata ni Nico na lihim na nakatingin sa akin. Parehong takot at pangamba ang nasa mukha nito. Tumayo si Mama. Nak, mahina niyang bulong. Sabihin mo na. Pinilit kong huminga. Tumayo ako at kumalabog ang puso ko sa dibdib ko. May aaminin ako. Basag ang boses ko. Halos hindi ko marinig ang sarili ko. Tumahimik ang lahat. Buntis ako. Isang kolektibong buntong hininga ang lumabas sa buong mesa. Si Tita napatingin sa akin na parang hindi makapaniwala. Si Tito nagdilim ang mukha. At si Nico naman napayuko. Saka ako huminga ng malalim at bumulong ng katotohanang matagal ko ng kinimkim. Si Nico ang ama. Parang sumabog ang isang bomba sa loob ng bahay. Ano? Sigaw ni Tito.
Nagwala si tita, tumayo, binagsak ang mga kutsara tinidor sa mesa. Pinsan mo yan? Anong klaseng kababuyan to? Umiiyak na ako at nanginginig, pero hindi pa tapos. Hindi ko siya pinsan. Bulong ko, halos hindi na maintindihan. Lumingon sa akin si mama, umiiyak na rin. Tumango siya at tahimik namin na inaamin ang totoo na sinabi niya sa akin noon. Anak siya ng tatay ko, sa ibang babae. Isang katahimikan na parang bumalot sa amin. Matinding lungkot, matinding galit, matinding kahihiyan. Tumayo si Tito, sinugod si Nico at hinila sa kwelyo, sabay sinuntok. Anak ka pala ng kabit ng kapatid ko? Tapos ginawa mo pa to sa pamangkin ko? Hawak ni Nico ang labi niyang nagdurugo pero hindi siya lumaban. Niyakap ko ang tiyan ko. Lahat sila galit. Lahat sila nagdurusa. At ako, gusto ko na lang mawala. Lumabas ako ng bahay, umuulan. Bumuhos ang ulan na parang gustong hugasan ng lahat ng dumi ko sa katawan. Pero hindi naman ito kaya. Narinig ko ang yabag ni Nico sa likuran ko. Patawarin mo ko. Bulong niya sa likod ko. Umiling ako, lumingon ako sa kanya habang basang-basa ako sa ulan. Hindi na natin kayang burahin to, sabi ko habang humihikbi. Pero kaya nating itama. Huwag mo kong iwan, Precious. Pakiusap niya. Hindi ko alam kung kaya kong mahalin ka sa harap ng lahat ng to. Sagot ko. Pero kaya kong mahalin ang batang to, ang anak natin. Hindi niya naman kasalanan. Tumango lang siya habang luhaan. Lumipas ang buwan, umalis ako. Lumipat sa malayong bayan. Tinanggap ko na ang kapalaran ko, Miss Ina. Isang buhay na punong-puno ng lihim na hindi ko na kailanman mabubura. At dumating na nga ang araw ng pagsilang. Sa ospital, mag-isa ako. Hawak ko ang kamay ng sarili kong lakas. Isang malusog na batang babae. Tinawag ko siyang Lia, mula sa salitang lihim at pag-asa. Habang tinitignan ko siya, napaluha ako. Hindi ko alam kung kailan ko masasabing, anak, ang tatay mo ay dating minahal ko sa maling paraan. Pero alam ko na sa kanya magsisimula ang bagong buhay. Isang buhay na hindi naaapaw sa kasalanan, kundi sa pagtanggap, pag-ahon at pag-asa. Ito ang wakas ng kasalanan ko, pero simula ng buhay niya. At sa bawat yakap ko sa kanya, doon ko nahanap ang tunay na kapatawaran. Yun lamang ang aking kwento, Miss Ina. Maraming salamat. Lubos na gumagalang, Precious.